are you? Where are you going? Here. Over here. You want this? Bye. Ano ito? Mag-swimming ka rin? Dug-dug tapos ang Oh, where are you going? Pasok, go inside. Outside. Papindot nung open na. Go, Era. Hey, magsiswimming sila. Makikinervyos lang kami. Ayan. So, si Ira lang. Go right. Doon, pala ko ilong ko. wow, it's sunny day. Nice. Eh, dahan-dahan sa step. Naramdaman ko agad eh. May magpapagpapagpapag yan. Ay, sabi na, may bathroom naman dyan. Ay, may naliligo na rin. Nice. Ito, may mga shade pala oh. Pwede tayo dyan oh. Lek, pwede dito oh. Lek. Oh, yung iba dito. Dito tayo. Diyan sila. Oo, diyan at saka dito. Doon din. Yung kids pool kasi, nasa kabilang side. Tatawid tayo sa building. Sa likod? Oo, andun kasi may malaking pool pa doon. Pwede ba ito sa lilim na Wala naman din yun. Saan yung kiddie pool, Lek? Saan yung kiddie pool? Hey! Yay! It's cold? It's cold? Saan yung Tawid daw tayo dito sa gitna. Ah, ito pala. Ang ganda pala eh, no? Kabilaan. Tsaka ayun, no? Ayun yung sinasabi nila, narerentahan. Nice. Ganda. Ano yung mga vending machine din sila. Hindi natin kailangan pumunta doon. Dito lang tayo. Oo nga. Dito nga yung kiddie. Pero walang kids. Nandun sila lahat sa kabila. No? Pero walang naliligong kids. Ang mga kids nandun din sa malaking pool. Okay. So they do have vending machines over here. Meron silang gardenia. All kinds of gardenia products. Mga loaf breads. Meron din silang drinks. All kinds of things. They have chips. They have vending machine for ice cream. Wow, select the products. You have tables for, picnic.
you want to read books too. We have donation box if you want to donate your books for others to read. Meron din sila sa taas. Game room. Akala ko ito yung kiddie pool. Mag-shower ka muna dun, oh. Ang galing mo mag-shower, meron ka pa shades. Ala, nakainom na ng tubig. Kulit mo ah. Bitawa mo. Inubuhan mo na yung mukha ni Ate Ira. Bitawa mo ayan. Yay! Okay, go and swim. Bitawa mo, bitawa mo. 1, 2, 3 daw. Matis, mag-swim ka na, mag-shower ka doon. Hindi ka pwede mag-shower ng ibang shower yung shower sa banyo yun. Shower ka dyan. Sige, hilahin mo. Ewan ko. Tangin mo si Patrick. Hi, go and swim. Pagaling mo.